Nagbaba tayo ng tangke nitong Kia Rio. 2007 model ito guys. Kaya po binaba natin to. Na-stock po ito. Na-stock ang makina nito. Pinandar po namin to. Ang problema nito yung gasolina niya sa tangke. Iba na po ang amoy. Ano na to? Hilaw na ang sunog, hindi na makasunog. Nag-i-start siya pero hard starting po siya. Ayan po ang bomba nitong fuel pump. Ito po yung nagtutulak ng gasolina papunta sa makina. Kung makikita nyo po yung itsura niyang ano. Ito naman po yung canister niya. Yung pinakang breather niya. Ito yan. Ito po ay Kia Rio. Itong binaba natin tangke na ito. Ipapakita natin po siya mamaya kung mag-hard starting pa rin. Pag napalitan po natin siya ng bagong gasolina. Ayan. Yan, nilinis na po natin yung kanyang tangke. Ayan. Meron din po siya dito sa ibabaw na takip dito po nakakoneksyon yung kanyang electrical. Kasi ang connection po nito rito, yung dalawa nito papunta ng fuel pump, negative positive, tapos po yung tatlong ito papunta ro sa kanyang gas float. Ayan, andito po yung gas float niya. Ito po yung kanyang gas floater na tinatawag. Ayan. Yan po yung gas floater niya. Ilalagay na po natin itong kanyang fuel pump assembly niya. Ayan. Ayan, ilalagay na po natin kanyang mga tornilyo. Meron po itong tornilyo 8 piraso na size 8. Ayan. Nilalagay natin po ito, tapos ikakabit na po natin, tapos lalagyan natin ng panibagong gasolina. Yung tambutso, ayan, tinanggal po natin yung tambutso niya kasi hindi dadaan yung tangke niya pag hindi natin tinanggal yung tambutso. Ayan, yung tambutso natin nandun sa harap. Ayan, ayan yung tambutso natin guys, tinanggal natin. Ayan, tatapusin ko na yung nasa taas guys. Kompleto lang dito sa ilalim. So guys, andito naman tayo sa ibabaw. Bali ang connection lang naman ito, itong pressure yung papunta ito sa makina. Ito yung pinakang main hose papunta ng makina guys. Yan, may clip lang ito guys. Nakalock po ito, o-ring type. Ayan, nakasaksak na po siya. Tapos ito sa breather lang naman kasi ito. Ayan guys, okay na po itong kinabit natin dito. Ilalagay na lang po natin yung kanyang sakit. Ayan. Ayan, clip type lang po yan. Okay na po guys. Tsaka ito yung takip niya sa ibabaw. Ayan. Pero mamaya natin ilalagyan pag pinandar natin kasi baka may leak dito sa o-ring. Kailangan double check po natin mamaya pag pinandar na natin. Ayan. Bago natin itakap yan. Ayun guys, sinasalinan na po natin siya ng gasolina. Tapos na po natin ilagay yung tangke niyan. Ayan, start na po natin siya. Yan yung po natin binaba ang tangke na Kia Rio. Ayan, titingnan po natin kung hard starting pa rin siya. Start.
Ayan guys, yung napakaganda ng andar niya ngayon. Ayan guys, okay na po itong ginawa natin. Napakapino na po ng andar niya guys. On. Start. Ayan. Ayan guys, one click na po siya. Inulit ko lang po ulit yung start niya guys. Ganda na yung kanyang aircon natin. Ayan guys, okay na po itong ginawa natin guys. Nawala po yung hard starting at nawala na yung palya din. Ayan. Nagpalit din po tayo ng spark plug nito. Ayan. Bago na po ito guys.